Okay, magandang gabi po. Oh, so ngayon po ay ika-15 ng unang araw ng o mga araw ng buwan ng Mayo at kagaya ng nasabi po natin, napag-usapan po natin na tayo po ay magkakaroon ng Santa Cena. At ini-encourage ko po kayo na mag-open po ng inyong camera sa oras na ito. Itutok nyo lamang po sa inyong mga elemento. Tandaan nyo po, no, hindi po tayo masyadong religious, kahit tubig lang yan o tinapay, kahit ano yan, kahit kape yan, kahit juice yan. O kung gusto nyo alak, kagaya sa akin kasi ito, alak kasi ito. Ano to, soju. Wala akong problema po dyan, basta ho, meron lang tayong mainom at tinapay. Atin lamang pong gugunitain po yung ginawa ng ating Panginoon. So, sige po, magsimula muna tayo ng panalangin. Diyos sa mga pangyarihan sa lahat, kami po ay nagkakaisa sa gabing ito at paintulutan mo po, Panginoon, na magkaroon pa kami, Lord, ng enthusiasm, Panginoon, sa iyong gawain sa gabing ito. At kami po, Panginoon, ay masaya, Panginoon, sa aming gagawin para gunitain po namin ang inyong tinapos sa krus ng Kalbaryo. Maraming salamat po, O Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Yung marunong pumalakpak sa icon o sa bahay, palakpakan natin ang Panginoon. Sa Diyos po yung papurit pa sa salamat. Okay, so tayo po yung magkakaroon na ho ng seremonya po. Dapat po nating maintindihan, kaya po natin ginagawa ang pag-alala ng tinapos na gawa ni Kristo. Kasi sinabi naman niya sa Bible na tuwing iinumin niyo ito, gawin niyo itong pag-aalaala sa akin. Magbabasa lang po muna ako sandali ng Biblia, no? Simulan na ho natin ang seremonya po ng Santa Cena po natin. Verse 23, sabi rito, no? Ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon at binibigay ko naman sa inyo. Ang Panginoong Yesus, nung gabing siya ay pinagkanulo, ay dumampot siya ng tinapay, nagpasalamat at nagpirapiraso at sinabi, ito ang aking katawan na inihandog para sa inyo. Gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Ngayon din naman matapos siya magkapunan, ay hinawakan niya ang saro at sinabi, ang sarong ito ay bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin niyo ito, gawin niyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Malinaw po rito na ay pag-aalaala lamang po, no? Hindi po tayo kagaya ng ibang religion na may mga powers, you know? Pag kinain mo yung kanilang tinapay, may powers. Hindi po ganon. Ito po ay alaala lamang po sa kanyang ginawa. Kasi bakit? Bakit po natin inaalala? Para ano, maalala po natin yung ating kaligtasan. Remember, we live by faith and not by sight. Tandaan po natin na bubuhay lamang po tayo sa pananampalataya sa tinapos niya. Kaya malaking tulong itong gagawin natin na pag-aalaala sa kanya para ma-remind tayo na tayo'y ligtas na, tayo'y pinatawad na, tayo'y banal na, tayo ay pinagpalat pinaburan at tayo ay dito tayo ay pinagaling na sa kanyang mga sakit karamdaman. So yun lang po yung wala nang powers doon para lamang tayo ay manampalataya sa kanya. At saka pangatlo po, no, ito po yung nagre-remind sa atin. Alam niyo ba si Jesus Christ, yung kanyang mga alagad, ang nangyari dyan ay palibasa sila ay Galilean. Naniniwala ako nung sinabi ni Kristo ito na ito ang bagong tipan, yung sa saro. Sa Israel kasi, meron kasing Galilee. May kanya-kanyang kultura. Yan. Para dito sa ating Pilipinas, bagamat tayo ay mga Pilipino, may iba-ibang kultura tayo. Iba yung kultura ng Bisaya, iba yung kultura ng mga Cebuano, iba yung kultura ng mga Waray, iba yung kultura ng Pampangan, Tagalog. May iba tayong kultura. Ngayon, sa Israel, meron din mga Galilean. Sa mga Galilean sa to, sa kanila, ang pagkakasal sa kanila, dalawang beses. Una, yung betrothal. Yung pangalawa, yung actual na kasal. So, kung napanood nyo na po yung part 12C ng ating Katapusan ng Mundo series, na ipaliwanag natin doon na correlated yung ano eh, may pinaguhugutan si Kristo talaga. Kaya nung binigay niya itong saro na to, sinabi niya sa mga alagad na ito ang saro ng bagong tipan, nakarelate sila.
na si Jesus Christ is asking for a wedding. Kaya sa tuwing tayo ay umiinom ng saro ng tipan na ito, pinapaalala sa atin na tayo ay kasal na sa Panginoon. Isa yon. At syempre, bukod doon, maalala natin yung tinapos na gawa niya. So sa pag-inom po natin ng tinapay at alak na ito, nawa yun po maging isipan natin. Inaalala natin, nire-remind lang natin na tayo ay pinagaling, tayo ay pinatawad, tayo ay at lagay lamang po sa camera yung ating ano para mapil natin ano. Okay. So, kung ano po yung kay pinako, sinabi mo sa iyong salita, so magitan ng iyong mga latay at sugat, kami pinagaling mo na. Salamat po. Ito po ang aking pananampalataya sa iyong tinapos sa krus ng Kalbaryo, kaligtasan. Salamat po. Mahal na mahal po namin kayo, Panginoong Jesus. Amen. Sige po, inamin po natin. Palakpakan po natin ang ating Panginoong Jesus po. Okay. So, yun lamang po ang tandaan po natin. Ang mahalaga ho doon yung pananampalataya, hindi po yung elemento. Yan po ay elemento lamang para i-remind lang natin sa mga sarili natin na hello, tayo ay naligtas na, tayo pinatawad na, tayo naging banal na, tayo pinagpalat pinapuran, at tayo ay pinagaling na sa ating mga sakit karamdaman. Yun lamang po ang mensahe ng ating Santa Cena sa ngayong gabing ito. Okay. Amen. Salamat po. Okay, so continue tayo no? Sa pag-aaral. At yung mga gusto magtanong, pwede na po mag-amen po. Ngayon po ay meron lamang po tayong dalawang oras na tanungan portion uli. Kasi po, namiss ko po yung mga tanong nyo. Dahil dito ay, alam ko marami nagtatanong kasi. So, bigyan ko uli kayo ng time, ikalawang linggo ng ating random question. Type nyo lang po yung amen at kagaya ng ating nakasanayan, uunahin po natin ang mga kababaihan muna. O babae muna, bagong lalaki. I-turn on nyo lamang po. Hello, Pastor. Hello po. Tama po yung hula ko. Babae po kayo. Salamat po. Magandang gabi po. Magandang gabi po. Pwede po ba? Ano, kasi hinahanap ko po yung question ko na nakahanda na. Hindi ko pa po nakita. Pwede po yung next na lang po ako. O sige, tatawag muna ulit ako muna ng lalaki. Tapos ikaw, babalikan kita, ha? Salamat po. O sige, sige, okay. Sige. O sige po. Okay, so naghahanap daw muna siya yung kanyang question daw. So may listahan daw siya, hanapin lang daw niya. Sige, bigyan natin siya ng time, pero magtawag muna tayo ng lalaki naman. Si Julius Christian Fernandez. Julius, pwede na po kayo magsalita. Sir Julius. Hello po, Pastor. Gandang gabi po. Sige, okay lang. Sige po, magandang gabi po, Nay. Sige po. Babae po ako. Pastor, ako po si... Ang totoo ko pong pangalan kasi sa anak ko po kasi itong cellphone na ginagamit ko. Opo. Julius Christian po. Pero totoo ko pong pangalan, Amabel Fernandez po. Pastor, wala po akong itatanong. Nag-imin lang po ako. Salamat po. O, sige po. Gano'n po ba? Sige, salamat po, Pastor. Tsara ito po. Gandang gabi po, Pastor. Okay lang. Sige po, okay. Sige po. Thank you po. Tsara ito po. Okay po. So, sige po. Isa pa akong tanong. Wait lamang po. Si Arnel Castillo, pwede na po kayo magtanong. Sir Arnel Castillo. Good evening po, Pastor. Magandang gabi po. Pastor,
Tanong ko lang po, biblical po ba na ang offer po ay ang Pilipinas? Ano po, sorry po. Biblical po ba na ang lahi po ng offer ay Philippines? Biblical po. Wala kung, po tayo, wala po kasi tayong ano, masalimuot na theory po 'yan ng mga offer yan eh. Kaya nga po pastor eh. Kaya kasi medyo curious lang po ako. Pero wala naman po sa ano, gusto ko lang malaman kung kasi ang pina yung meron po kasi silang na i-share na yung dalawang magkapatid na Peleg and Joktan na nagkahiwalay. So yung pong mga lahi po ni Joktan na habila po ba yon hanggang Opir ay para pong napunta sa East. Kaya parang kaya kinatanong ko lang kung biblical ba talaga yung Opirian ay Philippines ang lahi ng Opir. Nabanggit po ang Opirian pero hindi wala pong sinasabi ang Biblia na Pilipinas po yun eh. Mm-hmm po. So mahirap naman po ta na maniwala tayo sa mga teori ng ibang libro na outside ng Bible. So stick lang tayo sa Bible kasi ang Opirian po nabanggit po yan, related po yan doon sa mga kinuha ng ginto ni King Solomon eh. Opo. Oo, correlated po yun. Pero hindi po natin pwedeng sabihin na yung Opir na binabanggit ng Biblia eh Pilipinas. Mahirap po yun. Mm-hmm. Kung usapang Biblia lang po ah. Mm-hmm. Pero kung kukuha tayo sa ibang mga libro, eh doon siguro may sagot doon. Pero kasi, remember, ang basihan po ng ating pananampalataya ay nasa Biblia lamang po. Hindi po sa mga sabi ng mga ibang mga historiador, o ibang mga libro ng... Basta outside the Bible po, hindi po tayo pwedeng mag-conclude po rin. Salamat po. Malinaw naman po. Pwede po bang isa na lang? Sige po. Kasi po doon sa... actually, related pa rin ito doon sa ano nila, sa sharing nila tungkol sa creation. Na-curious lang din po kasi ako na yung sa Genesis chapter 1, na order of creation na from day 1 to day 6 and then on the day 7 nagpahinga nga po ang ating ama. Tapos pagdating po sa chapter 2, actually ang talagang pagkakaunawa ko po doon sa chapter 2 is parang ipinaliwanag kung paano create. Kasi nandun na po yung, 'di ba, nandun na po yung inihinipan yung ano, yung unang tao na si Adan, tapos gumawa siya ng kasama na si Eva. Parang sinight dun po yung sequence of creation na magkaiba po yung sa chapter 2 na order of creation dun sa chapter 1. Kumbaga mayroon pagkakaiba sa order. Parang pag binasa ko naman talagang magkaiba na. Kunyari yung fourth day hindi yung fourth day sa chapter 1, iba sa chapter 2 yung fourth day. So parang gumulo yata. Pero ayokong guluhin yung pag-iisip ko ron dahil talaga nag-i-stick ako kung ano yung sinabi ng Biblia. Eh, dun lang talaga. Opo. So, di basahin po natin, as analyze natin. Sige po, pastor. Basahin po natin to sa Genesis chapter 2 muna tayo. Okay. So isa-isa natin to hanggang 7 day no. Sabi rito no, chapter 1 muna pala, sorry. Okay. Nang simulang likain ng Diyos ang lupa at ang langit, ang lupa ay walang panghugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at umiihip ang malakas na hangin sa ibabaw ng tubig. So ibig sabihin, ayon sa description, tandaan niyo po, sino po ba ang sumulat nito? Si Moses. Anong panahon ho ba ito? Panahon ng Old Testament times. Anong pecha ho ito? 15 century BC, before Christ, or 15, ibig sabihin, 1,500 years bago dumating si Christ. So, panahon to ni Moses. So, ibig sabihin, ang description ni Moses ay parang si Juan. Kung ano yung nakita ni Juan,
yun ang dinidescribe niya. Ayon sa kapanahunan niya. So, ganun din si Moses. Dinidescribe din niya yung nakikita niya ayon sa kapanahunan niya. Kasi ayon sa kapanahunan niya, ganito ang kanyang description na simula daw likain daw ng Diyos ang langit, ang lupa, may lupa raw ay wala pang hugis. So, ibig sabihin para sa kanya may lupa na pero wala pang hugis. Tapos dilim ang bumabalo sa kalaliman at umiip ang malakas na hangin sa ibabaw ng tubig. Iintindi natin ang istorya. Ang sabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag at nagkaroon nga. Nasiya ng Diyos nang ito'y namasdan, pinagbukod niya ang liwanag at ang dilim. Ang liwanag ay tinatawag niyang araw at ang dilim naman ay tinatawag niyang gabi. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga, yun ang unang araw. Verse 6, sinabi ng Diyos magkaroon ng kalawakan na nahati sa tubig upang ito'y magkahiwalay. Oh. At nangyari ito, ginawa ng Diyos sa pamamagitan ng kalawakan sa tubig, langit ang tinawag niyang kalawakan. So ibig sabihin, sa ika-second day, nagkaroon ng liwanag. Ayan, ang unang araw pala nagkaroon ng liwanag. Unang araw ng liwanag, opo. O, yung ikalawa naman, nagkaroon ng kalangitan. Opo. Langit ang tinawag sa kalawakan. Verse 9, sinabi ng Diyos, magsama-sama ang sandako ng tubig sa silong ng langit upang lumitaw ang lupa at nangyari ito. Tinawag niyang lupa ang tuyong bahagi ng dagat naman ang nagsama-sama ang tubig. Nasiyan siya at pinagmasdan. Pagkatapos sinabi ng Diyos, magkaroon ng lupa, alat ng uri ng tumutubong halamang nakabini sa punong namumunga. At nangyari nga ito, tumubo nga sa lupa ang gayong halaman. Nasiyan siya nang ito'y magmasdan. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga, yun ang ikatlong araw. So una, liwanag. Pangalawa, langit. Pangatlo, yung lupa. Okay. 14. Sinabi ng Diyos, magkaroon nga ng tanglaw ang langit upang magbukod ang araw at gabi. Ito ay naging batayan ng bilang ng mga araw, taon at kapistahan. Mula sa langit, ang mga ito ay nagbigay ng liwanag sa daigdig at gayon nga nangyari. Nilikha ng Diyos ang dalawang tanglaw, ang araw, upang magbigay ng liwanag maghapon, nilikha niya ang mga bituin. Nilagay niya sa langit ang mga tanglaw na ito upang magbigay ng liwanag sa daigdig. Tumanglaw ko ang araw at gabi at nagbukod ng liwanag dilim. Nasiya ng Diyos nang ito ay ng kanyang pamasdan. Lumipas ang gabi at sumapit ng umaga, yun ang ikaapat na araw. So ibig sabihin, sa unang araw, yung liwanag lang. Yung nagsiseparate lang ng darkness to light. Pero hindi sinasabi doon yung kung ano yung liwanag na yun kung araw. Nabanggit lang dito sa ika-fourth day na. Fourth day na. Doon po sa chapter 2 po, naunang nilikha yung tao doon bago po nag-ano ng mga hayop. Dito po sa chapter 1, parang nauna yung mga hayop. Yung pong sequence po, pwede po ba mangyari yun? Na ang sequence ay magkaiba? Eh kasi nga po si Moses kasi nagkukwento lang po dito. Ah, okay. Kasi parang storytelling lang to, hindi po to theory eh. So diba? Hindi po yan talaga sequential. Ang ano po kasi po dyan, kagaya nga sinabi ko sa inyo, doon tayo lumugar sa katayuan ni Moses. Kasi kung ilulugar natin ang ating sarili bilang masyado tayong theoretical, malilito tayo. So lumagay tayo doon sa ano ni Moses. Yun ang description niya eh. At saka kapatid, no? Sabihin na natin na nakakalito, pero the point is, makaka-apekto pa to sa atin? Makaka-apekto ba ito sa iyong relasyon sa Panginoon or something? Sa akin, hindi makaka-apekto. Sa pag-aaral lang na tinitingnan ko na kaganoon. Kaya gusto kong malaman po yung opinion niyo. Kasi na pwede pa lang yun dahil nga sa pagkakasulat ni Moses. Ang ano ho dyan kasi talagang hindi ho porque yan ay salita ng Diyos, perfecto na rin yung sumulat. Kasi nga, ang sumulat niyan, tao pa rin. Yung maaaring ang sinabi ng Diyos sa kanya ay tama, pero pagdating dun sa pagkakasunod-sunod, ang tao nagkakamali siguro. Dun lang yun. Pero the point is, dilikha ng Diyos ang anim na araw. Kasi ang pinakamensahe kasi rito, kapatid, no?
Opo. Hindi lang yung pagkakasunod-sunod. Mm-hmm. Ang mensahe doon dito, sa loob lang ng 7 araw, ginawa ng Diyos ang lahat. Yun ang pinakamensahe doon. Mm-hmm. Kaya maaaring natin may error, bakit ganun yung sinabi sa chapter 2, nauna yung hayop. Ay, nauna. Teka, basahin nga natin. Ano? Ayoko naman i-judge kagad ng Bible. Sabi, ano yung sinabi sa hayop? Nang likain ng Panginoon ng Yahweh ang lupa, ang lahat ng bagay sa langit, wala pang anumang halaman na panig sapagkat hindi pa nagpapaulan ng Panginoon Yahweh. Ngunit nagkaroon ng bukal. Pagkatapos ginawa ng Panginoon Diyos ang tao mula sa alabok, hiningan niya ito sa ilong. Gumawa ang Panginoon Panginoong Yahweh ng halamanan ng Eden sa dakong silangan at doon dinala ang tao ang kanilang nilalang. Pinatubo niya roon ang lahat ng uri ng punong kahoy na magagandang pagmamasdan sa bunga. Sa gitna ng halaman naroon ng punong kahoy na nagbibigay ng buhay at ganyan din ang punong nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Umaagos mula sa Eden ang isang ilog na dumidilig sa halamanan. Paglabas doon, ito'y nahati sa 4 na sanga. Ang una, kung tawagay ay ilog na Pishon, umaagos sa lupain ng Havila, lantay ng... Lockdown na tayo dyan, no? Ikalawang sanga, okay. Tigris. Tapos ito ta, nilagay ng Panginoong Yahweh ang tao sa halaman ng Eden upang ito ay pagyamanin at pasyalin at pangalagaan. Sinabi niya, makakain mo ang alimang bungang kahoy ng halamanan maliban sa bungang punong kahoy na bibigyan. Huwag niyong kakainin ito. Matapos, laktaw tayo. Matapos gawin ang lahat ng ito, sinabi ng Panginoong Yahweh, hindi mabuti mag-isang tao, bibigyan ko siya ng isang angkop na mga kasama at mga katulong. Kaya mula sa lupa ay lumika ang Panginoong Yahweh. O nga, no? Yan po. Kaya mula sa lupa ay lumika ang Panginoong Yahweh ng mga hayop. Ng mga hayop sa parang at mga imong himpapawid. Dinila niya ito sa mga tao upang ipaubaya rito, bibigyan ng pangalan sa mga iyon. Kung ano ang kanyang tinatawag, yun ang naging pangalan ng mga tao niya sa mga ito. Ang tao nagbigay ng pangalan sa lahat ng ibon sa himpapawid, sa hayop at parang. Ngunit wala isa man sa mga ito nababagay. Kaya pinatulog ulit ng Panginoon ang tao, samantalang nahimbing, kinuha niya sa isang tadyang nito at pinaghilom. Okay, dito nagsimula yung babae. So, ang ano mo rito, ang concern mo lang dito, ang huling-huling nilika tao. Doon po sa chapter 1 po. Tama po ba? Opo, tama po. Kailangan. Tapos sinabi ni Karoon, kasi sinabi ng Diyos, tinawag ng lupa, magkaroon ng lupa sa lupa ng lahat ng uri na tumutubong halaman, nilika 3 araw. Pang-apat na yun. Karoon ng tubig sa maraming himpapawid. Nilika ng Diyos ang tambuhala sa dagat, lahat ng mga bagay na bubuhay doon, gayon din naman na siyansya. Pinagpala niya mga ito, magpakarami kayo ng bilang na bubuhay sa tubig. Nagbibis ang gabi at sumapit ang umaga ng 5 araw. Sinabi ng Diyos magkaroon ng lahat ng uri ng ayop, oo nga, ng maamo, mahilap, malaki. Kaya nang ginawa. Ginawa niya ang lahat ng ito na siyansya. Tapos sinabi ng Diyos, ngayon likay na natin ng tao. Yung po. Okay. Oh, parang nag-rumble doon lang sa pipe na yun. Pero sabi mo nga, Pastor, hindi naman makaka-apekto ito sa ating pananampalataya sa tinapos na gawa ng ating Panginoong Jesus. Tao pa rin sila. Mm-hmm. Yung mensahe kasi tinan nyo, no? Ang Diyos kasi nangungusap sa tao. Hmm. Kung ano yung mensahe, yun ang dinideliver niya. Pero yung paraan, halimbawa ako, no? Hmm. Nagtuturo ko ng Biblia. Hmm. Si Bishop Emmy nagtuturo din, di ba, ng Biblia. Opo. So, halimbawa, ang topic namin about grace. Hmm. Di ba? So, iisa, sino nagmensahe sa amin ng Panginoon? Hmm. Pero iba yung paraan ni Bishop Emmy, iba yung paraan ko. Mm-hmm. Kay Bishop, more on grace, sa akin more on faith. Pero pareho lang naman ng grace of faith eh. Mm-hmm. Kasi kapag sinabing grace, ito yung galing sa Diyos, paraan ng Diyos. Mm-hmm. Tapos yung faith naman, response ng tao. Mm-hmm. So, kung mapapansin nyo, yung mga turo namin, siya more on grace, ako more on faith. Pero iisa lang naman yun. Ibig sabihin nun, we are under full grace.
So, ganun din sa sulat ng mga apostol. Yung alam niyo yung four gospel, di ba? Opo. May mga difference yan, pero isa yung istorya nila, yung kwento nila. Ang nagkakaiba lang yan, halimbawa, kagaya noon, sa ano ba yung pagkakaiba ni Mateo kay Lucas. Si Mateo, alam mo yung The Lord's Prayer? Opo. Diba sa The Lord's Prayer? And forgive our debts, yung pagkakautang namin. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakautang. Utang kay Mateo. Pero palating kay Lucas, kasalanan talaga. Hamartano. Sorry, Hamartia pala, sorry. So, ibig sabihin, magkaiba sila. Diba? Pero if you harmonize them, eh, ganun din naman eh. Kahit ba yun ay maging, tawag dito, kahit ba yun ay debts, eh utang, at kahit ba yun ay kasalanan, eh hamartia naman yun. Hindi sana kung hamarta. No? So, ibig sabihin, magkaiba sila ng paraan kung paano yung kinuwento, pero iisa lang naman ang mensahe. So, kasi ang Diyos kasi, hindi siya nakikialam sa tao kung paano sasabihin ng tao yung mensahe niya. Eh. Pero yung mensahe ito, tinan mo, ang Diyos nang usap sa iyo, ang Diyos nang usap sa akin. Pareho siya ng pangungusap sa atin. Pero magkaiba tayo ng paraan kung paano sasabihin. Kaya ganun din malamang kay Moses. Maaring sinabi ng Diyos sa kanya ng tama, pero syempre iba yung pamamaraan niya kung paano niya sabihin. Kasi nga, nakafocus si Moses sa mensahe na sa loob ng 7 araw, ginawa ng Diyos ang lahat, ang langit at lupa, lahat. At ikapitong araw, siya'y nagpahinga. Kung babasahin mo yung buong Genesis, ang pinaka-emphasize ni Moses doon, ginawa ng Diyos ang lahat at nagpahinga ang si Yahweh. So yun ang pinaka-mensahe ni Moses doon. Yun nga lang yung pagkakasunod-sunod, eh hindi siya naka-focus ka rin kasi doon kaya medyo ano doon. Pero mensahe is mensahe. Ganun po yung kapatid ang nakikita natin diyan. Maraming pong salamat, Pastor. Sa ano niyo, explanation niyo. Opo. Oo. Pero aminado naman tayo, mali nga talaga. Oo. Opo. Pero hindi nga yun. Hindi nga makaka-apekto sa ating kaligtasan. Ay, mga perverte dyan. Eh, kala ko ba salita ng Diyos yan, hindi nagkakamali. O, ganyan yung mga yan eh. Yun nga po eh. Ganyan yung mga pastor na perverte, no? Hindi raw nagkakamali. Eh, dapat kasi natin maintindihan, ang salita ng Diyos ay idea. Ang nag-e-execute, syempre, tao. Hindi naman kasi pwedeng mag-utos ng Diyos na isulat ang Biblia na ano eh, na paggawa niya sa ano, sa hindi sa tao eh. So, tao. Pero syempre, ang tao may diskarte kung paano isinulat. O hindi naman pinakikilaman ng Diyos kung paano niya sinulat yun eh. Ang mahalaga dun yung mensahe. Diba? Ganun po ang Diyos. Ang Diyos hindi siya nakikialam sa tao na ganito yung sulat mo, ha? Ganito yung spelling mo, ganito ang grammar mo. Ha? Hindi na makikialam ang Diyos dun kung mali yung grammar mo. Diba? So, dapat kasi natin maintindihan dun, ang salita ng Diyos ay nagre-reveal sa atin sa tuwing binabasa natin yan. Gawa man ng tao yan, oo. Kita mo naman na nakakapagpabago ng buhay ng tao. So, ganun pa rin, may mga technical problem lang dyan, pero it doesn't mean na yung buong mensahe ng salita ng Diyos ay mali. Okay po. Salamat po, Pastor. Maraming salamat po. Opo, salamat po. Okay, so 8:42 p.m. Maganda yung tanong ni Kuya, no? Nangin ko lang na-encounter yun. Pero the point is, ganun ho talaga ang salita ng Diyos. Meron mga imperfection regarding doon sa pagpaka-translate, kung paano sinabi. Kahit din naman sila yung four gospel, pare-pareho, hindi yan pare-pareho, iba-iba rin yan. Pero it doesn't mean na mali na po yung Bible. Yun lang po ang aking punto. Salamat po. Salamat po. Okay, si next naman ulit, balikan ko na po ulit si ano, si... Ano pangalan nun? Nakalimutan ko na. Ako, Pastor. Si Sen, okay. Hello po, Sen. Magandang gabi po. Pwede na po kayo magtanong. Ay, Pastor, salamat po. Unang-una, napapasalamat po ako sa Panginoon sa buhay nyo na ginamit kayo sa channel na ito. At alaki pong tulong
Marami po akong natutunan. Marami pong salamat. At yung mga friends ko rin po, na-invite ko na rin po sila dito sa channel nyo. Salamat po, Pastor. Salamat po. Eh, yun po, Pastor. At tatanong ko lang po to sa inyo kasi nag-Bible study kami last week. At ito po yung tinapik ng kaibigan ko. About po dito sa Revelation 3:2 sa church po ng Sardis. Medyo hindi ko lang po naintindihan yung although from 3 Revelation chapter 3, 1 to 3 po yun. Pero yung 3:2 po, nakasulat dyan, kaya't gumising ka at palakasin mo ang mga bagay na natitira na malapit ng mamatay sapagkat hindi ko natagpo ang ganap ang iyong mga gawa sa harapan ng aking Diyos. Yun nilang po yung salitang hindi ko hindi pa ganap ang mga nagawa mo sa paningin ng aking Diyos na nakasulat. Ano pong ibig sabihin nun? Yung dyan po sa part niyan. Okay, salamat po sa tanong niyo po. Bago ko po sagutin, no, may tanong ko lang po muna. Napanood niyo na po ba yung Katapusan ng Mundo Part 2? Napanood ko na po, kaya lang po sa nasa 12 na rin po ako. Siguro dahil sa dami ko na napanood, sunod-sunod, nakalimutan ko po. Babalikan ko po yung ulit, Pastor. Nasa 2 po siya. Pero sagutin ko na ngayon, nandito ka naman na okay lang. Salamat. Pero pag ano, mamaya panoorin mo na lang ulit siya para ma-review din. Kasi po, ang Book of Revelation po, isang prophetic book. Prophetic book po yan. Sinabi na lang ng chapter 1, sabi rito, no, ito ang pahayag na ibinigay ng Diyos kay Kristo Jesus at sa umagitan ng kanyang anghel, ang kanyang sinugo, kanya namang inihayag kay Juan na alipin niya. Ang layunin ng pagpahayag nito ay ipapabatid na malapit ng maganap. So, lahat ng nakasulat sa Book of Revelation ay related sa prophecy. So kung ito ay prophecy, sabi nga dito na mapalad daw yung bumabasa ng aklat at nakikinig sa sa propesiya nito. So, ano yung propesiya? Itong Book of Revelation at tumutupad sa nasusulat dito sapagkat malapit na itong maganap. So ibig sabihin, sa chapter 1 pa lang, sinabi na ni Juan na lahat ng mga sasabihin niya sa librong ito ay malapit ng maganap. Ibig sabihin, ito ay related sa prophecy. Okay. Ngayon, napakalalim po ng salita ng Diyos at kundi dahil sa banal na Espiritu, hindi natin malalaman ang mga kahulugan ng sinasabi ng Book of Revelation. Especially yung 7 church, pitong iglesia. Yes po. Kasi ito po ay nakasulat sa chapter 2 at chapter 3. Kung mapapansin nyo, ang chapter 2 at chapter 3, may pito ho itong pitong iglesia. Magtataka kayo sa pitong iglesia na to na sinulatan daw ng banal na Espiritu sa iba't ibang kondisyon ng mga iglesyang ito. What a coincidence. Bakit pinili ng Diyos o ng ating Panginoong Jesus o ng banal na Espiritu ang mga simbahang kagaya nito, no? Itong Ephesus. Di naman sikat to eh. Smyrna, Pergamum, Thyatira, ano pa bang church to? Sa chapter 3 naman, Sardis, at yung Philadelphia, at yung kahuli-hulihan niya ay Laodicea. Wala coincident na yung pitong churches na ito ay pinili. Pwede naman ang piliin dyan yung pinakasikat sa lahat eh. Yung church in Antioch, church in Jerusalem. So ang tanong bakit? Kasi po, maintindihan po natin na ito po ay mayroong prophetic na kahulugan. So ibig sabihin, ito ay umuugnay ayon sa mga Bible scholar at sa napag-aralan natin sa part 2 na ito ay umuugnay hindi lamang po sa kalagayan ng church ng panahon na yon, kundi ito po ay propesiya mismo sa mangyayari sa church sa loob ng almost 2,000 years hanggang sa panahon natin ngayon. So ito po ay church age. Kaya ang mga binabanggit po dyan ay puro propesiya. Hindi po natin siya pwedeng sabihin na ito ay personal na sinasabi ng Diyos sa akin. Hindi. Hermeneutics pa rin. Sino ba ang kausap?
sino nagsasalita, para kanino ba sinulat. O, alimbawa, kagaya nito, yung verse kanina, sino ba sumulat nito? Si Juan. Anong panahon ba ito? Panahon ito nang pinapasulat sa kanya ang Book of Revelation. So, ano tong librong ito? Anong genre tong Book of Revelation? Ito ba ay application book? Ito ba ay song book? O ito ba ay anong klaseng literature to? Eh, prophecy ho to eh. So, ibig sabihin, lahat po nakasulat ho dito, hindi natin pwedeng gamitin to as life application sa atin. Kasi ang mensahe sa pitong iglesia, ito yung mensahe ni Kristo sa loob ng ano ng seven ages ng church. Kasi kung titingnan niyo sa history ng church, makikita niyo na meron din siyang pitong yugto ang church eh. Una, panahon ng mga apostol. Pangalawa, panahon ng persecution. Pangatlo, yung panahon ng na-compromise ang iglesia sa pangungunan ni Constantine. Doon nabuo ang Romano Katoliko. Nung ikatlong yugto, natigil ang persecution at ang nangyari, yung emperor ng Rome, eh ginawang state religion ang Christian. Doon nabuo ang Roman Catholic. Oh. Tapos yung pang-apat na panahon naman, panahon ng papacy, paghahari, panahon ng Thyatira to eh. Kasi lahat po yan ay may mga kahulugan po yan. Kaya ibig sabihin dyan kapatid, yan ay sulat ng ating Panginoong Hesus sa iba't ibang panahon ng church, hindi po yan sa atin. Kaya kung mapapansin nyo, meron dyang by works, meron dyang sinasabi na paano, walang grace, diba? Kasi nga po, eh, nasa revelation po tayo. Kaya ang masasabi ko lang kapatid, huwag nyong personalin tong mga sulat sa seven churches. Kagaya ng sinabi ko sa part 2, huwag kayong kukuha ng life application dito dahil ito po ay prophecy. Para mas ma-review pa ho kayo, panoorin niyo ulit yung part 2 nang sa ganun po ay maintindihan po natin ang totoong layunin kung bakit nasulat itong pitong sulat sa pitong iglesia. Yun po yung aking masasabi lang po. Opo, salamat Pastor. Yun lang nag-ano sa amin, yung nagturo sa amin, explain niya nga po. It's about nga dun sa mga Christian na ngayon. Yun ang inaano niya. Explain niya dun sa dun po sa Revelation 3:2. Itatanong ko kay Pastor kung ganun ba talaga yung ano dun, explain doon sa chapter 3 na yun. Hindi natin pwedeng i-apply yan kasi nga yan ay kalagayan ng mga churches sa panahon yan. Agaya niya, nalabawa, ito, no, nasan na ba yung sinasabi mong verse kanina? Chapter 3 ba yun? Chapter 3, verse 2, Sardis po. Yan. Itong Sardis. Itong Sardis na ito, ito ay propesya na mangyayari sa panahon ng Protestantism. Kasi, tignan mo, no, biyata ng halimbawa, isulat mo sa mga anghel ng iglesia sa Sardis, ito ang sinasabi na tataglay na pitong Espiritu ng Diyos at pitong bituin. May meaning din yan kung bakit ang description ni Christ sa kanya ay pitong Espiritu ng Diyos at pitong bituin. Nalalaman kong ginagawa mo, pinapalagay kong buhay, ngunit ito to, ikaw ay patay. Kasi itong panahon na ito, ang mga Kristiyano sa panahon na ito ay patay na talaga dahil nga sa papacy ay nangunguna, ay naghahari sa buong mundo noon. Ngayon, merong isang tao, isang pare, na kumalas, na naintindihan yung biyaya, yung grace, si Martin Luther. Kaya yung payo dito ng Diyos dito, no, kahit gumising ka, ito nga yung nangyari kay Martin Luther, gumising nga siya. Pag alabi mo ang katangiang nalalabi pa sa iyong buhay upang hindi tuluyang mamatay. Kasi nung panahon na yun, ang Christianity ay nakurap na ng Catholicism. So ibig sabihin kapatid, the way you interpret this verse is all about prophecy talaga. Hindi mo pwedeng personalin to. Hindi ikaw ang kausap dito. Mm-hmm. Sabi ito, na nakikita ko hindi pagganap ang yung mga nagawa mo sa paningin ng aking Diyos. Kasi nung panahon na ito, ang mga pari sa panahon na ito ay under ng Catholicism. Kaya nga alalahanin mo ang mga bagay na tinanggap mo at sinagawa mo ngayon, pagsisiyan mo at talikuran ang iyong kasamaan.
So ano yung kasamaan na yun? Siyempre, correlated sa mga maling doctrines, etc. Kung hindi ka gigising, pupunta ako diyan gaya ng isang magnanakaw at pagdating mo, hindi mo lalaman ang aking pagdating. So, may pwedeng maiwan sa rapture itong kung sa panahon na ito. Alam nyo, alam mo kapatid, napakalalim ito, itong turo na to. Kaya isang bagay lang ang may papayo ko sa inyo. Huwag nyong patulan itong Revelation chapter 2 at 3. Yan po ay prophecy book. Wala pong kinalaman po dyan ang ating buhay Kristiyano. Ang buhay Kristiyano po natin ay may ayan, mas naging malinaw sa sulat ni Apostol Pablo. Mula Romans hanggang Philemon, yun po ang dapat ang ina-apply po natin bilang Kristiyano. Salamat, Pastor. Yun lamang po. Okay po. Naliwanagan na po ako. Actually, na nagtuturo siya, syempre hindi ko na masyadong ma-interrupt siya dahil sa tinuturo niya. Kaya, yun nga, yung part nito, yung kung hindi ka gigising, pupunta ako dyan, in-explain ko sa kanya. Sabi ko sa kanya, I think it's a rapture yan. Yun ang sinabi ko sa kanya. Pero, yun nga, hindi ko masyado inano yung in-explain niya. Kaya sabi ko, gusto kong sa inyo maliwanagan, malaman yung kung ano yung explanation niya. Kasi hindi rin po ako na dun sa yung pagturo niya po. Kasi nga, inirelate niya dun sa atin, ngayong panahon na to. Yun po. Salamat po, Pastor. Panoorin niyo po yung chapter 2 mamaya po pag wala po kayong ginagawa na tapos ng Bible study. Review niyo lang po. Maiksi lang po yun. Naniniwala ko, mga nasa 35 minutes lang po yata ako yun. So, para ma-review po kayo kung ano po yung ibig ko punto ko. Kasi dito wala akong material na para maipaliwanag ko pa po ng lalo. Mas maliwanag po doon sa content na yon na mas naipaliwanag ko po doon na maayos. Okay po, Pastor. At isi-share ko rin din po sa kanya para po maliwanagan din po siya. Ah, okay. Okay. Salamat po, Pastor. Salamat po. Gandang gabi po ulit. Salamat. Okay, so 8:55 p.m. Tanong ulit tayo sa... Sige, lalaki ulit. Ma'am Jennifer, B-Bat, pwede na po kayo magtanong. Hello po, Pastor. Hello po, gandang gabi po. May tanong lang po ako dito sa kung ito po ba yung sa Galatia chapter 4 verse 8. Galatians chapter 4 verse 8. Sa isip ko. Unang parag po. Galatians chapter 4 verse 8. Oo. Sabi ko dito nung una, nung hindi pa ninyo nakikilala ang Diyos, kayo alipin ng mga Diyos-Diyosan. Ngunit verse 9, ngunit ngayong nakilala ninyo ang Diyos, o mas tamang sabihin ngayon nakilala na kayo ng Diyos, bakit kayo babalik sa mga tuntuning walang bisa namang walang halangga? Bakit gusto na naman ninyong paalipin sa mga iyon? So kapatid, ano tanong mo rito sa verse na ito, kapatid? Ito, yung meron pong sa verse 8 po, yung may tinatangi kayong mga araw at buwan ng panahon. Ang nasa isip ko po yung parang yung mga araw po ng mga poon, ganun ganito, yung hindi ko lang parang po. Sampu yun, kasi yung... Verse 8 hanggang 10 po. Ah, okay. Basahin ko pa. Verse 10, may tinatawag kayo mga araw, buwan, panahon, ng mga taon. Nag-alala kayo, baka kayo. Okay. So ano po tanong niyo po rito, kapatid? Yung may tinatangi po kayong mga araw at buwan, mga panahon, at mga taon. Okay, kasi mahalaga ho kasi rito ang pagbabasa ho ng agaya ng sulat ni Apostol Pablo, basahin natin by its context. Kasi kung magpo-focus lang tayo sa verse na ito, wala ho kayong makukuwang sagot po dyan. At kapag wala kayong makukuwang sagot dyan, malamang kayo ang mag-interpret niyan. At ang delikado niyan, kapag tayo ang nag-interpret niyan, malamang sablay po ng doktrina ang magagawa natin. So sabi rito, no, may tinatangi kayong mga araw, mga buwan, mga panahon at mga taon. Nag-aalala akong baka masayang lamang ang pagpapagal ng ko para sa inyo. So ang tanong, bakit niya nasabi ito? Eh di magbalik tayo sa 1, sa 4. Diba? Kung yung context. Ano ba topic ng sinasabi ni Pablo rito? Ngayon, umpisa natin sa verse 1. Ito ang ibig kong sabihin habang bata pa ang tagapagmana, hindi siya nakakahigit sa isang alipin kahit na siya ay may-ari ng lahat. So, ibig sabihin,
Itong chapter 4, remember may chapter 3 din to, chapter 2, chapter 1. Dapat binabasa po natin yun eh. So, ganun po ang pag-aaral talaga ng Biblia. Hindi po yung madalian. So, ngayon, basahin na lang natin. Sige, sa chapter 4. Verse 2 naman. Sapagkat siya'y nasa ilalim pa ng pamamahalan, tagapangasiwa hanggang sa panahon tinakda ng kanyang ama. So, ang pinag-uusapan dito, yung tagapagmana, no? Sabi dito na ito ang ibig ko sabihin, habang bata pa ang tagapagmana, hindi siya nakakayagis sa isang alipin, kahit na siya ay may-ari ng lahat. So, ito, una, sinong kausap ni Pablo dito? Mga hentil. May mga konting Hudyo rin, pero pag sinabing Galacia, hentil po yan. So, ibig sabihin, kultura ng mga hentil ang pinag-uusapan dito. Kasi sa mga hentil, kagaya sa atin, meron tayong tinatawag na mga tagapagmana na kapag namatay tayo, meron tayong pamamanahan, etc. So kaya niya nasabi to. Ang sabi daw doon, oh, wala raw para kapag daw ang isang anak mo, alam ba, meron, ikaw mayaman ka, no? Yayamanin ka. Meron kang panganay na anak. Sinasabi doon na ang pagiging mayaman ng anak na yon ay hindi magiging epektibo hanggat hindi pa nakukuha niya yung mana niya. O, ganoon ang sinasabi rito. So, yun ang pinaka-ibig niya sabihin dito. Ngayon, pwede na tayong tumalon kung bakit niya sinasabi to. Verse 2, sapagkat siya'y nasa ilalim pa ng pamamahala, tagapangasiwa hanggang sa panahon tinakda sa kanya ng ama. Gayon din naman, nung hindi pa tayo nananalig kay Kristo, tayo'y nasa ilalim pa ng tuntunin ng umiiral sa salibutang ito. So, hinalin tulad pala tayo ni Pablo dito na dati tayo ay alipin ng kasalanan. O, diba? Nung tayo alipin pa ng sanlibutan. Hinalin tulad tayo dun sa bata na hindi pa nakukuha ang kanyang mana at hindi pa lubusan sa atin yung tinatawag na ano. Verse 4, ngunit nang sumapit ang takdang panahon, wait lamang po. Hello po, pasensya na po. Meron lang akong sinaway na aso. Ang lakas ng tahol eh. Okay, so sana tayo, verse 5, upang palayain ang mga nasa ilalim ng kautusan. Sa gayon tayo maibilang sa mga anak ng Diyos. So ibig sabihin, ito ay related doon sa pagiging tagapagmana natin bilang anak ng Diyos. So yung palang topic ni Pablo, verse 6, at upang patunayan na kayo mga anak ng Diyos, isinugo niya ang espiritu ng kanyang anak na sa ating mga puso at nang sa gayon makatawag tayo sa Diyos ng ama-ama ko. So ibig sabihin, naging tagapagmana pala tayo ng kaharian ng Diyos o yung ating pagiging anak ng Diyos dahil kay Kristo. Kaya binigay ng Diyos sa atin ang Espiritu dahil kaya para meron tayong karapatan tumawag sa Diyos Ama na ama ko. Dati kasi, yung mga taong nasa Old Testament, hindi makapanalangin ng ganyan, Lord na Lord ang Diyos sa kanila. Pero sa bagong tipan, ang tawag na natin sa Diyos ay Ama na. Kasi tayo ay anak ng Diyos. Yun ang ibig sabihin ni Pablo dito. Verse 7, hindi na kayo alipin kundi anak. So hindi na raw tayo alipin. Ano yung mga alipin? Yung masyado nilang pinapanginoon ng kanilang Panginoon? Ganun sa Korea eh, yung mga sinaunang dynasty ng, lalo na panahon ng Joseon dynasty. Mga Korea eh, ano, yung mga alipin doon, bawal tawagin ng ang mga Panginoon nila ng pangalan nila, kundi ang tawag nila lagi Panginoon. Kasi nga, alipin sila. Pag ikaw ay alipin, lagi ang tawag mo doon sa amo mo, Panginoon. Pero dito, iba na. Ganon din sa Diyos. Nung una, ang tawag ng mga Hudyo sa Diyos ay Panginoon talaga, Lord, kasi alipin sila. Ngayon sa bagong tipan, hindi na raw ganon. Ang dapat daw itawag daw natin sa Diyos ay Ama na. Kasi bakit? Ikaw kasi ay anak na. Nag-level up. Anak-anak kasi ng Diyos. Sabi dito, no, hindi na kayo alipin. Eh, ibang born again, kumaka-Lord sa Lord. Lord, alam nyo, hindi naman masama na itawagin natin ang Diyos na Lord. Pero dapat malaman natin ang identity natin. Tayo anak ng Diyos. Kung makapanalangin, fasting dito, fasting doon. Pagmamakaawa dito. May mga religion pa nga na nagkahampas sa sarili nila. Nagpapapako sa krus. Masyado nilang Lord na Lord ang Diyos sa kanila.
eh baliwanag dito na hindi na tayo alipin, kundi tayo'y anak. At ang tawag talaga natin dapat sa Diyos talaga ay ama o ama ko, binigyan tayo ng karapatan ng ganun. Yun ang tinuturo ni Pablo dito. At dahil kayo'y anak, kayo'y ginawa rin niyang ng Diyos bilang tagapagmana niya. So ibig sabihin, pinamumukalan sa atin ni Pablo sa verse na to na tayo'y tagapagmana. Hindi po tayo alipin. Kaya nga sabi ni Jesus Christ eh, huwag niyo na akong tawaging master, tawagin niyo na akong kaibigan. Sapagkat hindi alam ng ginagawa ng kaibigan ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Kaya dapat kaibigan niyo na ako. Di ba yun ang sinasabi ni Christ? Ang gusto kasi ng Diyos sa atin na relasyon ay malapit na kadugo, hindi yung parang masyadong ginudyo siya, masyadong Lord Haring Hari siya masyado. Di ba? Baga matotoong hari siya na andun na tayo mga kapatid ha. Pero ito yung tinuturo ni Pablo eh, mag-level up na daw tayo. Dapat ang tratuhin natin ng Diyos, hindi lamang Diyos kundi bilang ating magulang. Yun ang sinasabi ni Pablo dito. Sabi dito, kayo alipin ng mga Diyos-Diyosan. Ito ha, ngayon maliwanag na dito tayo tagapagmana. Tayo ang identity natin ay tagapagmana ng Diyos. Tapos sinasabi lang naman ni Pablo dito, noon kasi hindi pa ninyo nakikilala ang Diyos. So pag hindi nyo pa nakikilala ang Diyos, anong bunga? Kayo, kapag hindi mo kilala ang Diyos, kayo'y alipin ng mga Diyos-Diyosan. Ngunit kayo mga nakakakilala ng Diyos, tamang sabihin na ngayon nakilala na kayo ng Diyos. Bakit kayo bumabalik pa rin sa tuntunin na walang bisa at walang halaga? Bakit gusto na naman ninyong paalipin sa mga iyon? So sinasabi ni Pablo dito na anak na kayo ng Diyos, bakit bumabalik na naman kayo sa kaisipan ng pagiging alipin? So, verse 10, may tinatangi kayo mga araw, mga buwan, o bumabalik sila doon. Sinong kausap dito? Yung mga hintil na mga taga-Galacia. Nag-aalala akong baka masaya lamang ang pagpapagal ko para sa inyo. Ano ibig sabihin dito ni Pablo? Turo ko ng turo sa inyo na kayo anak ng Diyos, baka masayang lang. Kasi nga si Pablo nagtuturo sa mga to, pero itong mga to, gustong-gustong bumabalik sa pagiging yung nakagis ng reliyon nila. Verse 12, nakiusap ako sa inyo mga kapatid, tularan ninyo ako, hindi na ako saklaw ng kautusan. So ang tinutukoy pala dito ni Pablo ay kautusan. Tulad ninyo noon, wala kayong nagawang masama laban sa akin. So kapatid, ang masasagot ko lang sa iyo dito, ang tinutukoy dito ni Pablo ay yung mga under the lupa ng mga siguro may mga kausap siya mga Hudyo rito. Ayaw nga pala, sorry, ang Galacia pala ay pinasok ng perverted gospel na kailangan daw sumunod sa kautusan. Pero mga hentil to mga ito, kaya nga sa chapter 1, di ba sinabi sa chapter 1, binanggit dito na sabi rito, no? Sabi ni Pablo sa chapter 1, nagtataka ako kung bakit kay dalinin yung tumaligol sa Diyos na tumatawag sa inyo sa magitan ng kagandahang loob kay Kristo. At kayo'y bumaling agad sa ibang magandang balita, yung other gospel. Kasi ang other gospel sa panahon na ito, yung daw mga Kristiyano daw ng mga hintil, dapat daw magpatuli, dapat daw sumunod sa kautusan ng mga Hudyo. Yun yung mga perverted gospel. Kaya pala nababanggit ni Pablo dito yung kautusan. Binabali ni Pablo dito yung mga naituro ng mga Hudyo na nagtuturo na perverted. Kaya nga dito nabanggit yung perverted gospel, di ba? So, yun yung chapter 1. Kaya pala tingnan ng chapter 3, nababanggit pa rin dito na yung kautusan. Malaya na kayo. Kaya nga sabi ni Pablo dito, malaya na kayo. Kapatid, ganyan po ang pag-aral po ng salita ng Diyos. Huwag po tayo mag-focus sa isang verse lamang. Dapat inaaral po natin yung buong sulat. Kasi po, pag po-focus lang tayo sa isang verse, malamang kayo mag-interpret ng verse na yan at marami kayo, at maliligaw kayo at maraming maliligaw din sa mga nakakapakinig po sa inyo. Yun lamang po ang masasagot ko, kapatid. Ay, Pastor, ako po ay nagbabasa lang po dito sa bahay. Ito lang po ako sa inyo. Oo. Ako na, hindi na po ako sumasama sa mga, yung kung may mga ina-actor na poon po. Oo. Kasi ang hirap makipag-ano debate. Opo. De, alam ko po kayo, hindi kayo yun. Kasi remember, ito mga kapatid ha, pag kayo nagtatanong sa akin dito sa Bible study,
Pag sinasagot ko kayo ng parang kakaiba, ibig sabihin hindi kayo yung tinutukoy ko. Kasi yung tanong nyo, maaaring tanong din yan ng iba. Kaya ang sagot ko, oh, pero kapatid alam ko hindi ko. Nalito lang po kasi ako doon sa verse 10. Ah, verse 10. Opo. May tinatangi ko yung mga araw. Oo nga, kasi nga, itong mga taga-Galatians na ito, na-influensya ng mga Judaizer na nagtuturo, na tinuruan sila ni Pablo ng grace, tapos tinuruan, may nagturo sa kanila ng perverted. Kaya tuloy itong mga taga-Galatians, natututuloy sila ng turo ng mga Hudyo na merong araw, buwan, may tinatanging araw, panahon at mga taon, nahawa sila. Kaya sabi ni Pablo sa kanila, may tinatangi kayong mga araw at buwan kasi yun yung tinuro sa kanila, mga perverted. Oh. Kaya nga sabi ni Pablo sa verse 11, nag-aalala lang akong baka nasayang lamang ang pagpapagal ko sa inyo. Kasi nga, tinuruan sila ng grace. Tapos sa mga ilang panahon, may nagturo sa kanila ng perverted gospel. Ngayon, sa panahon na ito, itong Galatians, sinulat yan, ayun yung oras na binabali ni Pablo yung mga nalaso na kaisipan ng mga taga-Galatia. Kaya nasabi ni Pablo to, no, na na-influensya sila ng pagiging Hudyo, nasabi dito sa verse 11 na may tinatangi kayo mga araw, mga buwan, mga panahon at mga taon. Nag-aalala akong baka nasayang lang ang mga pagpapagal ko sa inyo. Yung pagpapagal pa lang yun, ay ito yung naituro niya na dati na ngayon ay na-influensya lang sila ng perverted. Tignan niyo yung verse 12, no? Nakikiusap ako sana mga kapatid, tularan ninyo ako, hindi na ako saklaw ng kautusan. Di ba make sense kapag ganun ang nintindi natin na yun po yun? Tulad ninyo noon, wala kayong magagawang masama laban sa akin. So kapatid, tandaan mo, ang kausap dito ni Pablo ay mga hentil na nahawa ng Judaizer, kaya niya nasabi yung tungkol sa mga kapistahan. Opo. Salamat po. Okay. Okay, so, okay, 9:12 p.m. Malagang mahirap po talaga mag-aral ng salita ng Diyos. Kailangan it takes time to study it. So, total na, dito na naman kayo mga kapatid at nakikinig sa Bible study. Sundin nyo sana yung aking payo, no? Pag-aaral po tayo ng salita ng Diyos, may nakita tayong verse, balik tayo sa unang verse, kalawang verse, balik tayo, tapos forward tayo sa susunod para maintindihan po natin yung totoong sinasabi. Yun po ay ang magandang practices para nang sa ganun po ay mas maintindihan po natin ang salita ng Diyos. Okay, so sunod na tanong po ay lalaki uli, si Giovanni Matias. Giovanni, pwede na po kayo magtanong. Sir Giovanni? Matias, nag-amen po kayo dito. Bilangin ko yung amen nyo, ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na amen to, kapatid. Siguro may emergency. Hello, Pastor. May importante kang tanong. Oh, hello po. Hello po, Pastor. Good evening po. Charito po sa inyong lahat. Charito po. Sige po. Ano po ba yung may paglilingkod natin? Tanong. Ay, sa totoo lang po, wala naman din po akong ganun nakatanungan about sa Bible. Kasi galing po ako sa iba-ibang mga ano po, mga iba-ibang religion po, kung yun po ang ano po, galing sa perverted. Pero ang ano ko lang po, yung nagtataka lang din po ako, nag-curious lang din po ako kung ano po ang pagkakaalam niyo po sa Ophirian Heritage, Conservatory Heritage. Yun po ba yun? Kung ano po ba yung religion na yun? Kasi, mga ano po yan, mga dating ano yan, mga Rizalista po yan, kay Jose Rizal po yan, ang religion nila. Sila po ay masyadong makabayan, makapilipinas. Kaya sa sobrang pagmamahal sa Pilipinas, ay naging religion na yung kanilang paniniwala. Gumawa sila ng ibang mga artikulo na nagpapatunay na yung binabanggit na Ophirian sa Bible ay tayo daw yun. Tayo daw yung mga Hudyo, hindi raw tayo Hentil. Tapos, hindi sila naniniwala kay Pablo. Tapos, meron pa nga sinasabi na si Pablo daw ay support. Mga ganun po yung mga salita nila. So, sa madaling salita kapatid, hindi po yan
Hindi po yan ang totoong gospel. Wala po sila sa tamang gospel. Kasi kung i-reject nila si Pablo, hindi nire-reject na nila yung tinuturo ng salvation about Christ. So, okay. Supply to talaga. Yung dahilan, yung ano po, paraan po ng kaligtasan po nila, ano po ba yun? Parang by works din po ba sila? Oo, kasi nga, gusto nila maging Hudyo eh. So, ang kaligtasan sa kanila, by works. Oo. Kasi una, hindi sila naniniwala kay Pablo. So, ibig sabihin nun, mga kapatid, nasa perverted, nasa other gospel po silang category. Ang kaligtasan nila ay pagsunod sa Diyos. Hindi naman po ganun ang kaligtasan eh. Ang kaligtasan ay yung pananampalataya sa tinapos na gawa ni Kristo para masunod mo ang Diyos. Yun po ang tunay na kaligtasan. Hindi dahil sa mabubuting gawa natin tayo naligtas, ang liwanag sa Ephesians. So, marami po silang mga verses at sublime na turo na nasa category po sila ng other gospel. Actually, yun lang din po, Pastor, ang ano, parang gusto kong makuha po kung ano po ang sa palagay niyo po yung Ophelian heresy. Kasi parang bago lang din po sa pandinig ko po siya. Minsan po kasi may isang kaibigan po ako na parang biglang nag-abanggit daw po about sa kay Hem, kay Sham, na yung linya daw po ni ganito, linya daw po na ganyan, ay linya daw po tayo ni kung sino ba yun, parang si Ham po atang linya po natin, parang ganun po atang sinasabi. Tapos nag-ano po sila ng yung sa circumcision, kung bakit daw yung mga yung Pilipinas about sa circumcision, bakit daw may parang tradition tayo na parang sa circumcision ay galing daw po tayo sa mga ganun, sa Hebrew. Tracing back dun sa past or dun sa history po ng ano po, ng Bible. Parang ganun po ang pagkakaturo po sa akin. Malabo eh. Kung totoo man na hindi tayo totoong Pilipino, ang kapatid kasi doon tayo sa sinasabi lang ng Bible eh. Ang Ophirian po sa sinasabi sa Bible ay hindi wala pong sinasabi na Pilipinas. Okay. Kahit ba sabihin nila na meron silang mga ebidensya, historical facts. Pero doon tayo sa kung ano ang tanong kasi ito, ano sinasabi ng Bible tungkol sa ganyan? Wala pong sinasabi ng Bible. So, mahirap pong paniwala ng mga bagay na wala sa Biblia. Tandaan po natin, tayo mga Kristiyano, tayo mga nasa full grace, purong Biblia lang po tayo, sa Biblia lang po tayo, sola scriptura lang po tayo. Pag wala sa Bible, huwag natin paniwalaan. Kahit ba yan ay naipaliwanag na maganda at maayos, connected, maganda pagkakapaliwanag, tapos make sense. Kung wala naman sa Bible, eh maganda yung mas safe na huwag tayo maniwala kung wala sa Bible. Yes po. So dapat kapatid, sa Biblia ka lang maniwala. Yun na lamang po ang aking mapapahay. Yes po. Yung ano lang po, testimony na lang din po siguro, Pastor, kasi parang gusto ko rin pong ipasalamatan ng Panginoon dahil parang galing po ako ng iba-ibang mga perverted na ano po, parang nag-church hopping din po ang tawag. Siguro ganun po ang tawag doon. Sige po, sige po. Bigyan ko kayo ng kahit 5 minuto po. Sige po. Salamat sa Panginoon dahil sa ang layo po ng katuruan ng ano yung sa full grace doon sa perverted gospel. Huling simbahan ko po na inaaniwan ay ano po sa Pentecostal. Ang akala ko lang po noon na parang naging malinis ako dahil sa yung pagkakaano po ng pagkakalinis po na dahil sa prayer, dahil sa lagi kang nagsisimba, dahil sa mas matinding power of the Holy Spirit na puspos po ba na parang magiging super saiyan ka na, parang ganun po. So yung pakiramdam na po na ganun na ina-hype ka tsaka ina-empower ka dahil daw po sa Holy Spirit na ganun po yung parang ang laki po ng diferensya sa full grace dahil natutunan ko po rin na ano na walang ibang makakapagligtas kundi si Jesus lamang kung hinahaluan ng works.
Yun po. For by grace you have been saved through your faith. Yun po. Not of yourselves, but it is a gift from God. That Amen. No one should be. Yun lang din po. Salamat, Pastor. Well, okay na po ka, Pastor. Salamat. Wala na rin po akong... Naintindihan ko po yung inyong nararamdaman sa mga taong nakalaya, ano? Ngayon din po yung nararamdaman ko, nakalaya ako. Napapasalamat talaga ako sa Diyos kasi ako rin, naranasan ko rin dati yan. Wait lamang po ah. Okay, so maraming salamat po sa inyo, sir, sa inyong pong oras. So, 9:20 p.m., pwede na po tayong... Pastor, pwede po bang mag-request lang po ng isang pastor? Kasi nag-chat din po kasi ako dun kay kay Bishop Emmy po, dun sa page po nila. Parang kung merong po sakali na mas malapit o yung pinakamalapit po na full grace church po dito sa amin, dito sa Ilocos Sur. Okay lang po. Si Bishop Emmy po kasi nakakaalam po ng mga Busan churches eh. Kasi po, ganito na lang po gawin nyo. Kay Bishop po nyo po itanong. Kaya nire-recommend. Kasi ako din wala rin po alam. Ang nakakaalam po niyan, yung mga nasa EMI, sila po yung nakakaalam kung alin doon yung mga churches na affiliated po ng Emmanuel Ministry. Kasi ako rin po, ako po ay estudyante rin po sa EMI. Kasalukuyan ako nag-aaral sa kanila. So, ang alam ko lang po dun, mag-aaral. Pero pagdating po sa administration po saan po, mas maganda po mapagtanungan po sila po para sigurado po tayo. Okay, sige po. Salamat, Pastor. Thank you. Okay. Narito po. Okay, salamat din po. Okay, 9:22 p.m. po. Maghanap ulit tayo ng babae naman. Okay, si ano po? Si halang ah. Mr. Mangal po. Si ano po? Mary Flor Padilla. Pwede na po kayo magtanong. Miss Mary Padilla po. Yes, good evening, Pastor. Ganyan sa lahat. Wala pa akong tanong, Pastor. Ah, wala po. Sige po. Email lang po ako sa inyo. Okay. Thank you po. Okay, thank you po. Okay, so isa po magtatanong, si Miss Carlota Alfonso. Carlota, pwede na po kayo magtanong. Good evening po, Pastor. Good evening po. Mayroon lang po ako nakausap nung isang araw. Bali sa kanila po, God the Father. Tapos, lagi pong God the Father. Tapos, ang pagkakilala po kay Lord Jesus Christ ay Savior. Pero, hindi po God. Son of God lang. Tapos po, sabi ko sa kanya, sa Revelation, sinabi ni Jesus Christ na siya po ang Alpha at Omega. So, ibig sabihin po, sa pasimula, nandun na rin si Jesus Christ. Tapos, tatlo sila, pero isa lang sa pagka-Diyos. Parang hindi na po matanggap yon. Parang Son of God lang po siya. Hindi siya ka-level ng God. Pero po, sa pagdating sa kaligtasan, naniniwala naman po sila. Paano po kaya yon? Hindi po siya God, sa Son of God lang daw po. Okay, kasi po, kung paniniwalaan po natin na hindi si Kristo ay Diyos, kagaya ng mga iglesia ni Kristo na tao lang daw, lumalabas niyan ng tagapagligtas mo, tao. Kaya tagapagligtas mo ay hindi Diyos. Kasi tinan niyo po, no, ang kaligtasan po, kung bakit na kay Kristo lang, kasi kay Kristo lang po matatagpuan yung tunay na katangian para maligtas ang tao at ang Diyos. Mag-connect ang Diyos, mag-connect ang tao. Si Kristo po ay true God and true man. Sabi sa John 1:1, sa pasimula pa ay nandun ang salita. Ang salita ay Diyos. Tapos, sabi sa pasimula pa lang, Diyos na siya. At sinabi rin sa John 1:40, nagsakatawang tao ang salita. So, ibig sabihin, nagsakatawang tao siya, ibig sabihin, naging tao siya.
Kinubad niya yung kanyang pagka-Diyos, ang sabi doon sa Filipos. Pero ang Greek unon ay kinoo, means to empty. Nagpigil lang po siya ng pagiging Diyos. So may mga mali-maling translation po doon, no? So ang tama ho doon ay yung nagpigil lang po siya, or yung sa Greek word na kinoo. So ibig sabihin, nung nandito siya sa lupa, Diyos siya. Diyos pa rin siya, pero siya ay hindi nagpumilit na maging kapantay ng Diyos. Yung kanuman yung mga kapangyarihan niya na nasa lupa siya, ay dumedepende lang siya sa banal na spirito. Ngayon, nung namatay at nabuhay siya maguli, iba na yun. Siya ay Diyos at tao na. Ibig sabihin, nakuha niya na yung pagitan ng Diyos at ang tao. Kaya nga, mediator talaga natin talaga dapat ay Diyos at tao. Yung merong kamay ng Diyos at merong kamay ng tao, naiisa lang. At iisa lang ang merong ganun, si Kristo lang. So, ibig sabihin, yun ang dahilan. Kaya napaka-imposible na pananampalatayaan mo si Kristo na hindi siya Diyos. Kasi kung naniniwala kay Kristo na nakapagligtas siya, pero hindi ka naniniwala siya ay Diyos, sablay. Kaya sabi sa John chapter 3 verse 18, ang hindi sino mang hindi manampalataya sa anak ay hinatulan na. Hindi lang po may sabi unan eh. Basahin natin. No? Oh. Sabi rito John chapter 3 verse 18. Intindihin po natin mahigit yung verse na to. Ah. Sabi rito, no, ang hindi na hatulang maparusahan, yung sumasampalataya, malaking A, oh, malaking anak. A, anak. Sabihin Diyos. Diba? Ano mo paniniwala? Eh, sabi sa Biblia, si Kristo ay Diyos eh. So, basahin natin sa Filipos 2:8. Sabi rito, no? Verse 5 pala. Sabi dito, no? Huwag magkaroon ngayon ng kaisipan tulad ng kay Kristo Jesus. Sino subject dito? Si Kristo Jesus. O ano daw siya? Andito, linaw-linaw, kahit siya'y likas at tunay na Diyos. Eh, no? King James, kung ayaw niyo maniwala sa Tagalog, King James tayo. O, sige. Sabi, who is being in the form of God? The form of God. Diyos talaga siya. Oh. Kahit na siya ay, bagamat siya ay Diyos, sabi rito, no, hindi siya nagpumilit na manatiling kapantay ang Diyos. Kasi itong Tagalog na to, oh, kahit siya ay Diyos. Ang linaw dito, Diyos siya eh. Nasasabihin mo, son of God ka lang. Eh tayo nga, son of God din eh. Anak din tayo ng Diyos eh. Ibig sabihin, ka-level natin si Christ. Eh sabi sa Bible, John 1:12, ang sino man tumanggap sa kanya ay may karapatang maging anak ng Diyos. Kaya tayo na nampalataya, tayo anak ng Diyos. Tapos sabihin mo si Kristo, anak lang ng Diyos. Kapantay lang natin si Kristo, anak din ng Diyos. Ano yun? That is blasphemy. Baka po. So, sa tingin ko kapatid ay sapat na verse na yun, nagpapatunay na mahirap maligtas yung mga taong na ang pananampalataya kay Kristo ay hindi Diyos. Mahirap po yun. Pero pag nananalangin po sila, God the Father, pero yung prayer din po nila, ganun din po sa atin. Through our Savior, Lord Jesus Christ. Ewan ko lang, pero bagay, hindi naman ako Diyos para usgahan sila. Kaya nga lang kasi, pag sinabi kasing pananampalataya kay Kristo, nananampalataya ka na siya ay ano, di ba, naalala niyo si ano, si yung magnanakaw, di ba? Sabi ni na magnanakaw doon, Panginoon, alalahanin mo ako kapag nasa, na nagahari ka na. So, ibig sabihin, kinikilala niya yung pagka-Diyos ni Kristo. Oh. Kaya ngayon din sasama ka sa paraiso. Tapos meron din siya mga nakakausap, di ba, na nananampalataya ka ba sa anak ng Diyos? Sabi niya doon sa kapatid ni Lazaro, si Maria ba yun? Nananampalataya ka ba na ako ang buhay? Laging sinasabi ni Kristo yung pagiging pagka-Diyos niya, na kulang na lang sabihin niya, nananampalataya ka ba na ako ay Diyos?
Eh kung hindi ka nananampala, sabi niya magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Sabi niya doon sa ano sa kapatid nila sa. So ang kaligtasan ay kailangan nananampalataya ka kay Kristo, hindi lamang sa tinapos niya kundi nananampalataya ka na siya ay Diyos. Pero ewan ko, tingnan natin, kaya nga lang delikado 'yun, mahirap 'yun. Eh paano kung ano, 'di ba? Eh kasi 'yung sinasabi ng Bible, eh, manampalataya ka sa kanyang anak. Eh kung hindi mo pa nanampalatayanan si Kristo ay Diyos, ewan ko lang, mahirap na. Basta tayo, naniniwala tayo. Kaya tayo siguradong ligtas kasi ang pananampalatayanan natin ay Diyos. Ang pananampalatayanan natin, yung Diyos na ito ay nagsakatawang tao. Ang Diyos na ito ay nagsakripisyo para sa kapatawaran ng ating kasalanan. Na naging dahilan para purihin natin siya bilang Diyos. Paano mo pupurihin si Kristo kung ang pananampalataya mo sa Kanya ay hindi siya Diyos? Ano yun? Oh. Sir, nabanggit din pala niya yung Our Father na prayer. Bakit daw po nanalangin daw po si Jesus Christ sa Father? Oh, basahin natin. Basahin natin. Mateo chapter... Tingnan natin yung context. Sabi ni Jesus Christ dito, no? 6:5. At kapag nananalangin kayo, huwag kayong tumulad sa mga mapagpaimbabaw. Mahilig silang manalangin na patayo sa mga sinagoga at sa mga pinapanulukang daan upang makita ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap nilang kalinggan pala. Ngunit kapag nananalangin ka, pumasok ka sa isang silid. Sara mo ang pinto, saka ka manalangin sa inyong ama na hindi mo nakikita. At gagantihan ka ng iyong amang nakakita ng kabutihan ginagawa mo ng lihim. Sa panalangin ninyo'y huwag kayong gagamit ng napakaraming salita gaya ng ginagawa ng mga intil sa kanila. Okay, dito sabi rito, no? Sabi ni Jesus Christ dito, no? Ganito kayo manalangin. Tinuturuan ni Christ ang mga tao manalangin. Eh, may magsasabi sa akin, eh, Edwin, diba paano yung sa Gethsemane? Nanalangin siya. Ano, kapatid, no? Si Kristo kasi, nung oras na to, ay tao. Eh, paano siya kakausap sa Ama? Siyempre, sa magitan ng panalangin. Natural lang na manalangin siya sa Ama. Eh, tao siya nung oras na yun, eh. Oh. So, ibig sabihin, porke nanalangin si Kristo, hindi na siya Diyos. Oh. Eh, yung banal na spirito nga, nananalangin din. Paano ko sabihin ko sa inyo, yung pati banal na spirito, nananalangin din? Ibig sabihin, hindi na rin Diyos ang banal na spirito. Di ba? Eh, paano ko sabihin ko sa inyo, ang Diyos Ama nananalangin din? Nasa awit yun. Ang iyong trono, o Diyos, ang tawag niya sa kanyang anak. Oh. Oh, nasa Bible po yun. Yung Diyos Ama, sabi niya sa kanyang anak, ang iyong trono, o Diyos. Oh, nanalangin din siya sa anak. O ibig sabihin, ang Diyos Ama, hindi rin Diyos. Di ba? So, tandaan po natin, ang katangian ng Diyos, ay natural lang yun. Nang nakikipag-usap sila sa isa't isa sa pamamagitan ng panalangin. Kung si Kristo nanalangin, ang Banal na Espiritu nanalangin, ang Diyos Ama nanalangin, ibig sabihin, hindi sila Diyos. Lahat po may kakayanang manalangin. Katunayan nga si Kristo hanggang ngayon nananalangin pa rin eh. Di ba ang liwanag sa Hebreo, He still intercede us. Oh, eh nasa langit na siya, Diyos na siya, nag-i-intercede pa rin siya. Yung Banal na Espiritu nag-i-intercede din. Oh, ano yun? Kung ang basihan talaga natin na paniniwala natin na pag nananalangin ka, dapat kung Diyos ka, dapat di ka nananalangin. Ano yun? Ano? Saan galing? Tsaka pangatlo, saan sa Bible yun? Na ang Diyos ay hindi nananalangin. Saan sa Bible? Di ba? Yung pa yung mga turo naman ngayon. Saan sa Bible? So, tandaan niyo po mga kapatid, no, marami pong mga man-made teachings ang ginagawa itong mga buhay na ginato. Itong mga pastor na nagsusulputan sa atin sa panahon natin. Lalo-lalo na dito sa Pilipinas, ang dahil mga inventong turo na wala naman sa Biblia. Yung mga Great Commission, Great Commandments, saan nila kinuha yun? Marami po tayong mga tradisyon
Tapos meron pang para maligtas ka, tangkapin mo si Kristo bilang tagapagligtas. Nakuha lang nila kay Eddie Villanueva yun eh. Marami po tayong mga tradisyon, salin-salin, mga sabi-sabi na akala natin na sa Biblia. Kaya ngayon naamong ko sila, saan sa Bible? Saan sa Bible? O gaya nagtanong sa akin ng nakarang linggo. Makalusot lang kung inabolish na ni Kristo yung law. Ayaw nila ng mga pastor na maniwala inabolish ang law kasi meron daw sacramental law, ceremonial law. Yung makalusot lang sila eh, no? Kinakategorize nila yung law. Eh, pag sinabi ng law, tapos na yun. Oh. So, marami po tayong mga man-made teachings, kapatid. Kaya, kapatid, yung sinasabi mong yan, man-made teachings, mga gawa, mga sabi-sabi po yan na ma-justified lang yung kanilang doktrina na si Kristo ay hindi Diyos. I don't think so. Pastor, yung pong sa Revelation, si Jesus Christ po yung nagsabi nun, di ba, na siya po ang Alpha at Omega. Tama po ba? Basahin natin. Basahin natin. Baka sabihin nila, nag-iimbento tayo. Pakita natin yung verse. Sabi rito ni Jesus, oh, makinig kayo. Sino nagwika? Wika ni ano? Ni Edwin ba? Hindi. Ito, oh, wika ni Jesus. O, si Jesus may sabi. Sabi ni Jesus, darating ako. Mapalad ang tumutupad sa hulang nalalaman ng aklat na ito. Anong aklat ang sinasabi ni Jesus Christ dito? Yung Revelation. Teka lang ha, talon tayo rito. Ito pala, makinig kayo, wika ni Jesus, darating ako, dala ko ang gantimpalang bawat ayon sa iyong kanyang ginawa. Eh, ito lang, paano to? Paano ipapaliwanag to ng mga hindi naniniwala at si Kristo ay Diyos? Ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang uli, ang simula. Ang laki ng simula, o capital, simula at ang wakas. Eh kung tao yan, eh may simula yan eh. Eh ba dito sabi niya, siya raw ang simula. Saan ba nagsimula ang tao? Oh, gawa ng Diyos, di ba? Hindi Big Bang Theory, hindi sa unggoy. Sino malumilang? Eh di may pinagmulan, pero sabi ni Kristo, siya yung simula ng lahat. Siya yung simula. Capital yan, no? Ibig sabihin na may sinasabi dyan yung man na nag-interpret na descripted to sa Greek. Kaya kinakapitalize nila. Kaya tama yung sinasabi mo kapatid, nagpapatunay na si Kristo ay Diyos, siya ang simula at ang wakas. Sa sinabi rin naman yan sa Micah eh. Diba? Sa Mikas. Hula kay Kristo to eh. Saan ba pinanganak si Kristo? Sa katawan lupa niya, sa Bethlehem. Hula to ngayon, sa Old Testament, sabi, Bethlehem Ephrata, bagamat ikaw yung pinakamalit ka sa angkan ni Huda. Ano bang angkan si Jesus Christ, Huda? Ay sa iyo magmumula ang isang maghahari sa Israel. Prophecy ng kingdom ni Jesus Christ. Ang pinagmulay buhat pa nung una, mula pa nung unang panahon. Mababaw tong ano na to, natin sa King James. Who's going for have been from old, from everlasting. Oh, si Kristo daw yung pinanganak sa Bethlehem, from everlasting. Oh. Tao ba yan? Oh, di ba? Marami yung verse sa Bible nagpapatunay si Kristo ay divine, ay Diyos. Eh, big sabihin, Edwin, tatlo, Diyos, dalawa. Alam niyo ba ang Diyos ay plural? Na may pakikita ako sa inyo. Ito, nabanggit ko ito dati. Maganda siguro ulitin. Alam niyo ba ang Diyos ay plural? Parang China. Pag sinabing China, billions of people. Pag sinabing Lakers, may limang player. Pag sinabing Blackpink, may apat na magandang babae na kumakanta. Pag sinabing BTS, may ilan ba yung BTS? Pero tawag sa kanila BTS. O ganun din ang Diyos. Natawa si ate. Oh. Naka-relate. O, oh, eto ha.
Tingnan natin sa King James. In the beginning, God. Diba? God created heaven and the earth. So, ang Diyos, eto God. Tingnan natin to sa Hebreo. Yung God dito ay nakalagay ay Elohim. Di makita yung taas. Teka lang ah. Teka, liitan ko lang yung fonts. Wait lamang po ah. Gusto ko makita to ng mga ano eh. Mga... Basta guys, nakalagay nyo, makita nyo doon, plural, gods in the ordinary sense. Ordinary sense daw is God, plural. Ang Diyos ay plural, hindi siya singular. At sa ibang mga Hebrew grammarian, ang tawag nila dyan ay uniplural. Nagkakaisa, pero tatlo, dalawa, tatlo sila. Ito, marami matitisod sa akin dito. Tatlo, tatlo nga. Sinabi lang naman ni Moses na iisang Diyos. Ibig sabihin nun, eh, figure of speech lang po yun. Para mag-asawa, dalawa sila, pero sila ay iisa. Oh. Sila ay iisa, pero dalawa sila. Babae, lalaki, ganun din ang Diyos. Tatlo sila, pero iisa sila, nagkakaisa sila. Di naman literal na iisa yung sinasabi dun eh. That is only a figure of speech. Ang Bible, punong-puno ng figure of speech. Pero kung titingnan mo yung talagang Hebreo, kung paano dinidescribe sa pananalalita nila, lumalabas na plural ang Diyos. Hindi nyo matanggap yun. Oh, yan po kapatid, siguro lang yung masasagot natin sa tanong mo kapatid. Pastor, thank you po. Kasi ako naman po, nanampalataya po talaga ako na si Jesus Christ ay God. Opo, alam po namin yun. Kasi, kagaya na sinasabi ko, yung tanong nyo, tanong yan ng ibang tao. Kaya sinasagot lang natin dito. Salamat po sa tanong nyo po, Miss Carlota. Salamat po. Thank you din po, thank you. Salamat po sa tanong. Okay, 9:53 p.m. Ay no, 9:43 p.m. Siguro isa o dalawang tanong pa siguro, no? Hanap tayo ng babae, lalaki naman, ano? Si Renato Thomas, pwede na po kayo magtanong. Sir Renato Thomas? Po, narito po, Pastor. Ah, maganda. Narinig niyo po ako? Opo. Narinig niyo po ako, Pastor. Opo. Opo, sa lahat po ng nakikinig ngayon, magandang gabi po. Magandang gabi po sa lahat po ng umaatin ngayon. Member po ako ng MCGI. Ako po ay matagal po na nandito sa ano sa lugar na ito kasi po nagdadialysis ako. Oh, at si Kuya Daniel po ang gumagasa sa akin sa treatment ko. Pero sa paniniwala po ay nasa full grace na po ako sa paniniwala. Amen. Opo. Yung dalawa lang po ang katanungan ko sa inyo, Pastor. Ito po ay bagay na naimulat sa amin ni Brother Eddie. Na ang bautismo at pananalangin. Yan pong bagay na dalawa lang po ang gusto ko malaman po sa inyo. Ay tatlo po pala. Pati po ang iglesia. Kasi po naging malaki pong questionable sa akin yun. Dahil po sa salitang Greco, ang iglesia is eklekaleo. Meaning, tinawag po papalabas. Ibig sabihin, nalilimitahan ka ng isang reliyon. Kaya tinawag ka papalabas. Sa Book of Corinthians po, ang nakalagay po doon, ang iglesia po ay kanyang binili ng kanyang mahalagang dugo. Yung pong iglesia na tinatawag. Pero sa full grace po, ang kinakalito ko lang po, pagdating po sa full grace, ang ano po, ang pagkakatapos po sa gawa ng
gawa ng ating Panginoong Hesus sa krus, tinapos na gawa niya. Kumalabas po doon lahat ng tao, tinubos niya. Pero po sa iglesia, sa Korinto po, ang sinasabi na ng iglesia ang suhay. Suhay at katotohanan. Mm-hmm. Yung po ang nakalagay sa Korinto. Mm-hmm. Ngayon po, sa bautismo naman po, sa unang po tanong katanungan sa bautismo. Ang bautismo po ay sinasabi po ng ating aral, magmula po ng una ako nakikinig sa inyo. Ang ating pong bautismo ay sinasabi na para po sa mga Hudyo. Pero bakit po si Pablo mismo, binautismo ni Ananias ng kanyang kaibigan. Nung panahon na tumanggap na siya after the persecution ng mga Kristiyano, pinersecute niya. After the persecution, tumanggap siya. Nagpabautismo siya kay Ananias na kaibigan niya. Kaya nangangahulugan na ang bautismo ay required talaga. Kahit man si Pablo, binautismohan pa rin. Mm-hmm. Yung pong una kong katanungan tungkol po sa kahalagahan ng bautismo, at sinabi rin po ko doon kay Nicodemo na ang pinanganak at ng tubig at spirito, naka-include po yan sa chapter. Ang pinanganak ng tubig at spirito, hindi ka pinanganak ng tubig at spirito, hindi mo makikita ang kaharian ng Diyos. Sabi yung maliwanag po na sinasabi pa rin doon sa versikulo ngayon ng kahalagahan ng bautismo. Kaya po ako po ay pastor, ako po ay puno po ang paniniwala ko sa simula po nakinig po ako sa inyo. Kaya lang po ako nagtatanong dahil po sa mga gumugulo sa aking isipan. Lalo na po sa pananalangin, sa mga nakita ko po magmula po sa simula, sa mga sinagot niyo po sa mga lahat po ng mga nagtanong. Mga sinagot niyo po yung katulad po ng pagiging isang Diyos ni Kristo. Pero sinabi niya po na nanalangin siya, sabi niya, Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Ibig sabihin, from that time, at saka sa krus ng Kalbaryo, sinabi niya rin na, bakit mo ako, Ama, pinabayaan? Ibig sabihin, merong there is a Father above there. Meron talaga siyang Diyos na nasa taas eh, na Diyos Ama, na tinatawag niya. Kaya po, malaki pong kalitiran sa akin, Pastor. Bigyan niyo po ako ng isang direksyon. Dahil ito pong bagay na turo na ito, eh, lahat po ito ay minulat sa amin ni Brother Eddie Soriano. MCGI member po ako. Apo, salamat po, Pastor. Apo, naiintindihan ko po kayo. Ako po ay masugid din pong tagapakinig ni Brother Eddie Soriano. Katunayan, siya yung una kong naging parang inidolo ko ng araw talaga yan. Natuwa talaga ako dahil napakatalino niya sa Biblia. The way ng kanyang pananalita. Kaya siguro, no, kung magsalita rin ako minsan, para na-adapt ko rin yung mga nanalita niya minsan kasi nga nahawa na rin ako dyan kay Elis Riano nung araw. So, the way na magpaliwanag din ako, na-adapt ko rin yung kanyang tono ng pananalita. Unahin muna natin dito sa yung unang tanong mo, kapatid, yun muna ang sasagutin natin. Yung ikalawang tanong mo, tatawagin kita next week. Ikaw uling kakausapin ko para sagutin yung ikalawang tanong. Sige po. So, naka-record naman to next week. Pero alam niyo po, Pastor, ano po, talaga pong nasa full grace po ang paniniwala ko ngayon. Kahit ano po mangyari ngayon sa akin, sa katayuan ko dito, nasa full grace na po ako. Maniwala po kayo. May mga sumasagi lang sa akin, sa aking isipan. Gusto ko po maging ang pananampalataya ko po. Wala pong halo na pagkalito. May isa pong direksyon na pananampalataya lang. Oh, pero maganda pa rin sagutin natin yung tanong mo kasi tinanong mo ngayon yan, sasagutin talaga natin. Ngayon, unahin muna natin yung kaligtasan muna kasi paano ba tayo maligtas? Ito nakakalungkot ah, pare-pareho ang kaligtasan
ng Katoliko, ng Iglesia ni Cristo, at nakakalungkot, correct me if I'm wrong ah, pati yung turo ni Eli Soriano, Pastor Eli Soriano, na ang kaligtasan ay yung pag-anib doon sa iglesyang nasa Biblia. Yun ang kanilang turo eh. So kaya tinan nyo, no, hindi naiiwasan, nagkakaroon ng mga debate-debate yung mga yan nung araw. Eli Soriano versus Katoliko, Eli Soriano versus Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Cristo versus Katoliko, rambulan yung tatlo na yan. Kasi bakit? Pinagtatalunin nila kung ano yung tamang iglesia, ano yung tamang simbahan. Ang tanong kasi dito, kapatid, ang tanong kasi dito ng mga kababayan, ano ba talaga ang kaligtasan? Pag-ani ba sa iglesia? O pananampalataya sa ginawa ni Cristo sa bagong tipan? Diba? May mga verse yung mga yan, kagaya nila Eli Soriano. Ngayon, kunin natin yung verse ni Eli Soriano na ang kaligtasan ay nasa iglesia, yung pag-anib, yung pumasok ka sa kanyang kawan. Kunin natin yung context na yun kung talagang yun ba ay kaligtasan. Eh, basahin natin muna sa verse na to. Wait lamang po ah. Ang sabi sa Mateo chapter 16, ito yung pinagtatalunan nila eh. Tatlong reliyon na to eh. Mateo chapter 16, verse 18 to 19. Ito, sasagutin ko to ngayon, yung kaligtasan. Susunod naman yung bautismo next week. Magandang tanong po yung tanong niyo po eh. Mateo 16. Kasi remember, sige, doon na tayo direkto kay Eli Soriano sa MCGA. Alam niyo po mga taga MCGA, hindi naman ako hindi ko kayo inaano. Nag-a-analyze lang tayo, nagtutulungan tayo, pare-pareho naman tayo mga Pilipino. Discovery natin yung sinasabi ng Biblia. Hindi po ako nananaliksa or hindi ko po kayo inaakusahan, kinokondem. Ano lang, inaaral lang natin yung ating dapat pag-aralan. Kasi, ang sabi kasi rito, no, sinabi ni Jesus sa kanya, mapalad ka Simon na anak ni Jonas sapagkat ang katotohanan ito ay inihayag sa iyo ng sino mang tao kundi amang nasa langit. Tapos sabi ni Jesus dito, no, at sinasabi ko naman sa inyo, ikaw ay Pedro, sa ibabaw ng batong ito, ito ay tatayo ko ang aking iglesia at ang hindi makakapanig sa kanya ang kahit anong kapangyarihan ng kamatayan. Ngayon, ito yung pinakapanuntunan nila eh. Lalo na yung mga iglesia ni Cristo, kay Eli Soriano, at saka ano ba yung tamang iglesia? Ito yung verse nila. Kaya nga yung Katoliko eh, ang malaking dealing sa kanilang si Pedro ang kanilang apostol eh. Oh, ang unang Santo Papa raw si Pedro. Sila nagsabi nun, pero kasi nga ang basya ng kaligtasan nila ay pagtayo ng iglesia. Oh. Tama yung sinabi ni kapatid kanina, pag sinabing iglesia, kinuha sa salitang Griego na ekklesia, sabihin to call out once, yun yung meaning po nun, o hinugot palabas. Yun po ang ibig sabihin ng iglesia eh. So, ang tanong dito, nasaan dito yung salvation? Kasi ito yung basya ng verse nila eh. Hanapin natin kung may salvation ba nabanggit dito. Sabi dito, no, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. O ngayon, ngayon kung itatayo mga iglesia? Ano, maliligtas ba kami sa iglesia? E di, hanapin natin. At hindi makakapanig sa kanya ang kapangyarihan ng kamatayan. Hanapin natin sa 19. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. O. Ang ipagbawal mo sa lupa ay pagbabawal sa langit at ang pinahintulot mo sa lupa ay pahihintulot sa langit. Oh, sino kausap ni Jesus dito? Si Pedro. Kaya ang interpretasyon naman ng mga Katoliko dito, may literal na susi itong si Pedro. Oh. Tapos may manok. 'Di ba? Ang ano dito, yung susi doon ng langit, literal sa kanila. Kaya tinan mo yung mga kanilang mga santo, no? Si Pedro may susi.
Kaya nga dyan nauso yun na kapag namatay ka, sasalubungin ka ni Pedro eh. Oh. Diba? Dito nila kinuha yun. Eh, sa mga born na ginaman, at pwede tama naman na yung susi dito ay sumisimbolo lamang na totoo naman si Pedro ang kauna-unahang ginamit ng Diyos sa Book of Acts para masimulan ang Christianity. Oh, yun ang interpretasyon nila. Wherein tama, yun, mas tama naman siguro yun. Pero walang literal na susi ang langit. Saan nakuha yun? Okay? So verse 20, ang matikpit niyang tinagubilinan ng kanyang mga alagad na huwag sabihin kanino man ang Kristo. O ala, nasaan yung kaligtasan dito? O, basahin pa natin. Baka nandito sa 21. Mula pa noon, pinaalam ni Jesus sa kanyang mga alagad na dapat siyang magtungo sa Jerusalem. O, well, iba na yung topic dito. At magbata ng maraming hirap. O, pinapaliwanag ni Kristo kung paano siya mamamatay. Hanggang dito lang yung conversation dito tungkol sa iglesia. Nasaan ang kaligtasan dyan? O. Pero sa maliwanag sa John 3:16 at John chapter 3, maliwanag doon kung anong kaligtasan. O. Kasi wala naman sinasabing, porque ba sinabi niyang itatayo ko ang iglesia, ano nasa iglesia ng kaligtasan? Tapos magtatalo-talo itong tatlong reliyon na ito kung anong tamang iglesia? Oh. Eh mali ang ano nila, mali ang twisted, perverted talaga. Wala naman binabanggit dito sa context na tungkol sa kaligtasan, kahit maghanap kayo dito sa 17, balik ka dito, no? Sinabi ni Jesus kayo nyo, mapalad ka, Simon, anak ni Jonas. Wala, oh. Kayo naman ano ang, ito tinatanong mga alagad kung sino si Jesus. Oh, wala namang kaligtasan dito. Tapos nabanggit lang dito na itatayo ko ang aking iglesia. Itong mga iglesia ni Kristo na to, ito yung verse nila eh. Para dumalig, tapos umanib ka sa iglesia. Eh wala naman sinasabi dito. Oh, saan sa Bible ang may kaligtasan? Oh, eh sinabi ni Jesus Christ din mismo. Ang nakita kong kaligtasan at kahit halapin nyo pa ang buong gospel, eto lang yung binanggit ni Christ sa kaligtasan eh, oh, nasa John. Oh. Sabi ni Cristo rito, no? Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa inyo, maliban na ipanganak na muli ang isang tao, hindi siya paghaharian ng Diyos. English, basa. Hmm. Sabi rito, and reply, Jesus declared, I tell you the truth, no one else does to see the kingdom of God unless he's born again. Hindi mo raw makikita ang kaharian ng langit kung hindi ka maboborn again. Ibig sabihin, hindi ka maliligtas kung hindi ka born again. Ngayon ang tanong, paano ba maboborn again? Oh. Saan tayo kukuha ng verse? Sa ibang Bible ba? Sa ibang verse ba? Sa katekismo ba? Saan tayo maghahanap ng sagot? Dito rin sa context. Oh, basahin natin yung buong context. Kailangan mo rin maipanganak na muli. Paano ba maipanganak na muli? Sabi ni Nicodemo dito, paano pong ipapanganak na muli ang isang tao kung matanda na siya? Eh, makakapasok ba siya sa tiyan ng kanyang para ipanganak na muli? Ito si Nicodemo, bulag. Tanong sa kanya, literal. Yung literal na ipapanganak na muli. Eh, sinasabi ni Jesus dito, is only a figure of speech, spiritual meaning. Literal itong kay Nicodemo. Kaya pagdating ng verse 5, pinaliwanag ni Jesus na maliban ang tao ay panganak sa tubig at sa espiritu, hindi siya paghaharian ng Diyos. Etong tubig at espiritu, nire-relate nila to sa baptism. Aalamin natin yan next week, pag-uusapan natin yung tanong ni Kuya na yan eh. Pero sinabi rito, no, ipanganak sa espiritu ay hindi siya paghaharian ng Diyos. Kasi nga daw, iba daw ang pinanganak sa laman at pinanganak sa espiritu. So kasi binabanggit kasi ni Nicodemo yung sa laman, hindi sa laman ang tinutukoy daw ni Christ, kundi sa espiritu. Maipanganak ka spiritually. So paano kami papanganak? O, di ba? So kung kagagalugarin nyo to, aabot kayo dito ng pagdating dito, no, paano maligtas eh. O. Paano daw maborn again? Nasa 16, eto, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Sino ang bida? Iglesia? Hindi, yung anak, si Kristo. Upang ang sino mang sumampalataya, may gagawin ka pa rin manampalataya. Hindi totoo yung sinasabi ng iba na ang full grace.
ay ligtas na lahat. Hindi, hindi po ganun ang full grace. Ang full grace ay it takes your response naman ng palataya. Kaya nga sabi dito, upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahama, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Magkakaroon ka pala ng buhay na walang hanggan kapag na-born again ka. Kaya sa madaling salita, kailangan mo ma-born again para maligtas, hindi sa iglesia. Oh. Yan po ang salvation nandito, wala do sa itatayo kong iglesia. Oh. Bakit kailangan niyo pagdebatehan kung anong tamang iglesia? Wala nga sa gawa eh. Ay ito pa, maliwanag ang, para mas maliwanag, tapusin na natin 'to. Ephesians chapter 2, verse 8 to 9. Tingnan niyo ah, itong ito guys, ang pormula ng kaligtasan, dito kayo maliligtas. Ano daw? Una, nahabag muna ang Diyos. Sabi dito, no, dahil sa kagandahang loob. Pag sinabing kagandahang loob, naawa lang ang Diyos sa atin. Oh, paano daw tayo naligtas? Ay naligtas kayo sa pamamagitan daw ng pananalig. It requires faith. Hindi po tinuturo ng full grace na lahat ay ligtas dahil lang kay Kristo. Hindi. Merong faith. That is universalism. Hindi po tamang turo yun. Ang tama po ang tinuturo ng full grace, may faith. Sa pamamagitan doon ng pananalig. Ngayon, bakit naging grace yung pananalig? Kasi nga dati, ang kaligtasan ay by works. Ngayon, by faith na. Yun daw yung kagandahang loob daw ng Diyos. Nabanggit dito yung naligtas. Ito ang lilaw-linaw ng verse na yung tungkol sa salvation, but ayaw na ayaw to ng mga ibang religion. Pag usaping salvation, ayaw nilang pumunta rito sa Ephesians 2:8. Gusto nila lagi yung si itatayo ang iglesia na andun lagi sila. Oh. At ang kaligtasan ito'y kaloob, tapos yung kaligtasan daw ay libre. Libre kanino? Sa mga nanalig. Oh, di ba? Ganun po yung pag-aaral ng Bible. Kaloob lang to sa mga tumanggap, sa mga nanalig. Hindi to mula sa inyo. Wala, hindi tayo pagmamalaki kahit yung pananalig mo, paano ka ba nanalig? Hindi rin pananampalataya mo, hindi rin galing sa iyo. Wala ka rin pagmamalaki, kaya nga sabi ng 9, hindi ito dahil sa inyong mga gawa, kahit walang dapat ipagmalaki ang sino man. May mamimiloso po na naman sa akin, eh ano yung faith lang, wala ka nang gagawin. Eh ito, verse 10, sabi rito, no, iuol ninyo ang inyong buhay sa paggawa ng mabuti. Doon pa lang ang good works after you save. Ay tinalaganan ng Diyos atin nung panguna. Nakatakda ka palang maligtas kapag yun na nangyari sa'yo. Kaya kompleto recados po ang salvation. You are saved by faith, by His grace. And after this, good works will follow. Oo. Bakit naayaw na ayaw ng mga taga MCGI, Iglesia ni Cristo at Katoliko, ang verses na ito, samantalang itong verse na ito, ang nagsasabi kung paano maligtas, nakapokus sila doon sa religion, sa iglesia. Mga kababayan ko, mga taga-Pilipino dito sa Pilipinas, mag-aral kayo ng Bible. Huwag na kayong umasa sa mga pastor. Magbasa kayo. Basahin niyo ang Biblia ninyo, panahon na, mga kababayan ko. Malapit nang dumating ang Panginoon, malapit na mag-World War III. Malapit na po, napakalapit na. Kung nyo sayangin yung panahon nyo sa mga walang kwentang bagay, alamin nyo yung katotohanan, yung salvation ang alamin nyo. At gisingin ko yung mga kapwa ko Pilipino na panahon na lumaya kayo sa reliyon. Kaya maraming salamat po sa ngayong gabing ito. Ipagpapatuloy po natin to next week regarding naman sa bautismo. Kung bakit kailangan pa ba ng bautismo o hindi. Next week po, wag po kayo mawawala. Salamat po, Pastor. Salamat po sa inyong oras sa pagsagot po sa aking mga gumugulo sa aking isipan at naway ang pagpapala po ng Panginoon at ang biyaya po ng langit ay isalim po lahat sa inyo. At sa inyo, kung ano po. Sa inyo rin po, lahat po ng sinasabi nyo,
ng pagpapala na binibigay sa akin, balik din po sa inyo, pareho po tayo pagpalain. Tayo pong lahat po. Maraming maraming salamat. Salamat po. Salamat po, Pastor Charito. Okay. Salamat po sa lahat po ng nakikinig po. Okay, sa ating pagtatapos, maraming maraming salamat po. Hindi po ako galit. Mahal na mahal po kayo. Ang akin lang ay tinuturo ko, gusto ko lang po magising yung mga kapwa ko Pilipino na nakanonood dito sa YouTube, sa Facebook, at maging sa TikTok. Maraming maraming salamat po. See you next week po. Mahal na mahal po kayo. Okay, maraming maraming salamat po sa mga dumalo at sa mga nakibahagi ng Santa Cena kanina. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikisa sa pananampalataya. Monthly na ho natin po gagawin. At see you next week po uli. Charito po sa ating lahat.